Hello mga ka-anime! Welcome back sa ating channel. At bago tayo mag-umpisa sa panibagong kwento, mag-i-intro muna tayo. Bago natin simulan ng panibagong kwento ng High School League, gusto ko lang ipaalala sa inyo na paulit-ulit na ang kwentong ito ay isang fan-made lamang na nabasa ko lang sa isang site at hindi ito kasama sa totoong kwento ng Slam Dunk. Ngayon, kung nagustuhan niyo ang ganitong kwento, please pa-like ng ating video at pa-follow na din sa ating Bilibili account na Tagalog Anime Manga. Tara, umpisa na natin ang Chapter 83 ng International League. Dahil nga sa ginawang play ng Shouko, nagagawa nilang makontrol ang takbo ng laban, habang itong si Rukawa naman ay nagmintis ang tira sa kanilang basket. Dahil na nga sa ginawang pagsabay ni Muroboshi sa kanya, kaya naman, itong coach ng magkabilang kuponan ay napatayo sa kanilang kinauupuan. At talaga namang sinigawa nila ang kanilang mga manlalaro na gawin ang lahat upang makuha lamang ang rebound. Shouko, huwag niyong hayaan na makuha ng Kuzo ang balang yan! Dapat tayo ang makakuha niyan upang hindi mawala ang kalamaan natin sa kanila. Kaya naman, gawin niyo ang lahat upang makuha lamang ang rebound na yan. Yan ang sigaw ni Coach Hansai. Kuzo, huwag din kayo magpapatalo sa rebound. Lalong-lalo ka na Morishige. Huwag mo nga hayaan na kontrolin ng show ko ang ilalim ng basket. Dapat tayo ang mag-ari dito. Kaya naman, kunin mo ang rebound sa kahit na anong paraan. Dalian niyo na, kunin niyo na ang rebound na yan. Yan naman ang sigaw ni Coach Roshi na naging dahilan upang agad na tumalon itong si Hanamichi at Morishige para kunin ang rebound. Subalit, sa pagkakataon na to, mas maganda ang timing ni Morishige kaya naman, nagawa nitong makuha ang rebound laban kay Hanamichi. At nangawak na ni Morishige ang bola, agad na din naman itong ipinasa papunta kay Muroboshi. Ngunit, laking gulat ang buong manonood kahit pa ang mga manlalaro ng Kuzo. Dahil ang bolang ipapasa sana ni Morishige papunta kay Muroboshi ay biglang nakuha ni Rukawa. Ano? Andun agad ang Rukawa na to? Patay na! Hindi ko siya napansin! Ang bilis niyang makiramdam! Alam na alam niya kung kanino ko ipapasa ang bola! Nakakainis! Yan ang sabi ni Morishige sa kanyang sarili. At ang hawak na ni Rukawa ang bola, agad niya din naman itong ipinasa papunta kay Maki. Habang si Maki naman ay mabilis ding ipinasa ang bola papunta kay Hanamichi. At nangawak na ni Hanamichi ang bola, agad din naman itong binantayan ng mahigpit ni Morishige. At talaga namang sobrang higpit ng pagbabantay nito kay Hanamichi. Hoy, may pulang buhok! Humanda ka sa akin! Hindi kita pagbibigyan sa ilalim ng basket na to! Ngayon, sisiguraduhin ko na hindi ka makakagawa ng puntos laban sa akin! Yan ang sabi ni Morishige. Habang si Hanamichi naman ay seryoso lamang at nakatingin lamang ito sa kanilang basket. Nang bigla niyang kinatawan si Morishige. Ngunit, laking pagtataka ni Hanamichi dahil hindi naman lang magawang mapaatras si Morishige sa kanyang kinatatayuan. Nakakainis! Ang lakas pa rin talaga ng pangangatawan nitong bakulaw na to. Hindi pa din nagbabago ang lakas niya sa ilalim ng basket. Kailangan makaisip ako ng paraan upang matalo ko ang mokong na to. Alam ko na. Kung hindi ko siya magagawang talunin dito sa loob, pues, tatalunin kita sa labas ng basket. Yan ang sabi ni Hanamichi sa kanyang sarili. Sabay bangga ulit kay Morishige. Sabay step back ng sobrang haba. Sabay tumalon at gumawa ito ng isang fadeaway. Na ikinagulat talaga ng gusto ni Morishige. Ano? Isang fadeaway na naman? Patay na! Hindi ko inaasahan na ganito ang gagawin ng Hanamichi na to. Yari ako nito. Siguradong hindi ko na siya mapipigilan. Yan ang sabi ni Morishige sa kanyang sarili. Habang ang bolang itinira ni Hanamichi ay pumasok nga sa kanilang basket na naging dahilan upang maitas na naman nila sa 5 puntos ang kalamaan sa Kuzo na ikinatuwa talaga ng buong tagahanga ng Shouko. Grabe! Ang galing mo talaga, may pulang buhok! Sabi na nga ba, hindi kami magsisisi sa pagsuporta sa inyong kuponan dahil alam namin na kayang-kaya nyo namang sabayan ang Kuzo na yan at alam namin na magagawa nyo silang talunin sa laban na to lalo na't nandyan ka pati na din si Rukawa. Kaya naman, sigurado kami na kayo ang mananalo sa laban na to. Sige, Shouko! Kaya niya yan! Yan ang sigaw ng mga tagahanga ng Shouko. Habang si Hanamichi naman ay biglang tumitig ng seryoso kay Morishige. Hoy, kalbong bakulaw! Akala mo ba hindi kita magagawang talunin dito? At oo, nagawa mo nga makuha ang rebound laban sa akin. Pero hindi ibig sabihin nun ay hindi na kita kayang talunin. Siguro naman nakita mo ang ginawa kong tira, diba?
isang babalayon para sa'yo, na hindi lang ako sa ilalim ng basket magaling pumuntos, kundi pati na rin sa labas ng basket. Yan ang seryosong sabi ni Hanamichi kay Morishige, habang si Morishige naman ay naiinis ng sobra kay Hanamichi. Nakakapikon ka na, nakakarami ka na sa akin Hanamichi. Sa winter cup pa lang, ginagawa mo na akong bata. Pero ngayon, sisiguraduhin ko sa'yo na ikaw naman ang aking gagawing bata dito. Humanda ka, dahil sisimulan ko ng gibain yung pagyayabang mo. Yan naman ang sabi ni Morishige na talaga namang sobrang naiinis. Sa kabilang banda naman, hawak na ng puso ang bola at tinadala na ito ni Moroboshi papunta sa kanilang basket. At sa pagkakataon na to, si Rukawa naman ang nagbabantay sa kanya ngayon. Moroboshi, humanda ka na dahil hindi ka na namin pagbibigyan ngayon. Dahil sa pagkakataon na to, sisiguraduhin namin na kami naman ang magkocontrol ng laban na to. Yan ang sabi ni Rukawa. Talaga ba Rukawa? Baka naman ginugudtay mo lang ako ah. Pero kung totoo man yung sinasabi mo, pues patunayan mo na lang sa akin para naman maniwala ako sa'yo. At sana naman, galingan mo naman Rukawa. Dahil ayoko nang maranasan pa ang isang walang kwentang laban noon sa Winter Cup at Inter High. Kaya naman Rukawa, sana naman malaki na talaga ang in-improve mo ngayon sa larong basketball para hindi naman kami antukin dito. Yan naman ang sabi ni Moroboshi. Sabay umatake na sa depensa ni Rukawa. Nang biglang huminto si Moroboshi, sabay akmang tatalon at gagawa ng isang jump shot. Habang itong si Rukawa naman ay agad ding huminto, sabay tumalon at pipigilan si Moroboshi. Huli ka Moroboshi! Masyadong halata ang play mo! Hindi ka gana sa akin ang ganyang klaseng galaw! Yan ang sabi ni Rukawa. Nang biglang napangiti si Moroboshi. Masyado bang basic ang galaw ko Rukawa? Pues, kung masyado itong basic para sa'yo, parang wala ka pala talagang kwentang kalaban. Dahil madali ka lang itong nauuto. Yan ang sabi ni Moroboshi, nalabis na ikinagulat ni Rukawa. Isang fake jump shot? Pero mukhang titira talaga siya ng jump shot kanina. Pero okay lang din, dahil hindi naman siya makakapag-dribble pa ng bola. Kaya naman, magagawa ko pa siyang habulin kung sakaling gagawa na ito ng puntos. Yan ang sabi ni Rukawa sa kanyang sarili, habang si Moroboshi naman ay biglang ipinasa ang bola papunta kay Rio. At nangawak na ni Rio ang bola, agad naman ito umatake sa kanilang basket. Ngunit, bigla din naman siyang napainto dahil mabilis din siyang binantayan ni Sendo ng mahigpit. San ka pupunta Rio? At sa tingin mo ba makakalsot ka sa akin? Pues, diyan kayo nagkakamali dahil hindi kayo makakalsot sa amin at hindi kayo makakagawa ng puntos dito. Yan ang sabi ni Sendo na talaga namang sobrang higpit ng depensa kay Rio. At itong si Rio naman ay wala nang nagawa pa labang sa depensa ni Sendo sa kanya. Kaya naman, napagdesisyon na nito na ipasa na lang ulit ang bola papunta kay Moroboshi. At nangawak na ni Moroboshi ang bola, agad naman itong umatake sa depensa ni Rukawa. Subalit, sa pagkakataon na to, ang pag-atake ni Moroboshi ay papunta sa kaliwang bahagi ng basket. Nang biglang nagulat si Rukawa, dahil biglang sumulpot si Morishige sa harapan niya. Isang screen mula sa malaking ito? Patay na! Malilibre na si Moroboshi! Hoy Hanamichi! Habulin mo si Moroboshi dali! Huwag mo siyang hahayaan na malibre sa posisyon na yan! Yan ang sigaw ni Rukawa. Subalit, sa pagkakataon na to, huli na si Hanamichi at hindi niya na magagawa pang makahabol kay Moroboshi dahil na nga sa malayong agwat nilang dalawa. Kaya naman, nang libre na itong si Moroboshi, agad itong tumalon mula sa 3-point lane. Sabay tumira ng isang napaka-solid na 3. At ang bolang itinira nito ay agad din namang pumasok sa kanilang basket. At halos hindi man lang ito sumayad sa kanilang ring na naging dahilan upang maibaba nila sa 2 puntos ang kalamangan ng show ko sa kanila. Sa kabilang banda naman, si Coach Hansay ay biglang mayroong napansin na pagbabago sa laro ni Moroboshi. Mukhang malaki talagang in-improve nitong si Moroboshi ah. Dahil noong nakalaban namin siya sa Inter High at Winter Cup, halos hindi siya nagpapakawala ng 3 na tira doon. Pero ngayon, mukhang sa 3 siya pinapapuesto ng kanyang mga kasama. Mukhang ito talaga ang kanyang pina-improve sa laro niya. Dahil sobrang laki talaga ng improvement niya sa labas. Mukhang siya nga ang magpapahirap sa amin pag-usapang 3 na. At itong si Morishige at Ken naman ay magpapahirap sa amin pagdating sa loob ng basket. Mukhang mahihirapan nga talaga kami dito. Kailangan may maisip akong paraan upang mapanatili namin ang kalamaan sa kanila. Yan ang sabi ni Coach Hansay sa kanyang sarili. Sa kabilang banda naman, hawak na ng show ko ang bola at tinadala na ito ni Rukawa papunta sa kanilang basket. Mga kasama, focus lang tayo at gagawa tayo ng punto sa pagkakataon na to. Ngayon, humanda na kayo dahil babawiin natin ang ginawang nilang puntos laban sa atin.
Dapat tayo lang ang makalamang sa laban nito. Yan ang sigaw ni Rukawa habang binabantayan ito ng mahigpit ni Muruboshi. Rukawa, matagal-tagal na rin nung huli nating laban. Winter Cup pa yon at tinalo nyo kami doon habang tinalo naman namin kayo sa Interhigh. Ngayon, na 1-1 na ang score natin. Dito na tayo magkakaalaman kung sino nga ba talaga ang mas malakas sa ating dalawa. Sige, ipakita natin ang lahat ng mga kaya natin sa laban na to. Mag-ubusan tayo ng galing. Yan ang sabi ni Muruboshi, na labis na ikinatuwa talaga nitong si Rukawa. At talaga namang sobrang talim ng mga tingin nito kay Muruboshi. Sige Muruboshi, kung yan ang gusto mo, pues, pagbibigyan kita. Ipapakita ko din sa'yo kung sino nga ba talaga ang mas mahusay sa ating dalawa. Yan ang seryosong sabi ni Rukawa, na talaga namang natutuwa. At dito na nagtatapos ang Chapter 83 na International League.